Mga operatiba ay mga overloaded na public utility vehicle, mga truck, motorsiklo at ilang pakarag-karag na mga sasakyan. Inamin naman ni Galvante kulang ang tauhan at gamit ng LTO kaya humingi sila ng resback sa Metro Manila Development Authority, PNP at Public Works Department. Kami po ay mapapanood nyo online kahit nasa bahay, trabaho o biyahe. Pwede makisali sa talakayan sa aming official Facebook page. Babasahin namin yan maya-maya lang. Samantala, handa daw ibalik ng Grab ang mahigit 5 milyong pisong refund sa mga pasahero dahil sa overcharging. Yan kasi ang utos ng Philippine Competition Commission o PCC. 3 milyong pasahero raw ang makakatanggap ng refund yung sumakay sa Grab sa pagitan ng Pebrero at Mayo ngayong taon. Ang refund ay bahagi ng 23 million pesos na multa sa Grab dahil sa paulit-ulit na overcharging at kulang-kulang na impormasyon sa kanilang presyo. Tingnan ng Grab app para malaman kung makakatanggap kayo ng refund. Sa utos ng PCC, dapat maibalik ng Grab ang sobrang singil sa loob ng 60 araw mula November 14. These are the passengers from Feb to May of 2019. Ang estimated is around 3 million passengers who took trip during that period. So, if you take 5 million over 3 million, the average that a passenger will get is around 1.5 pesos. There are some that will get below a peso. There are others that will get over 100 pesos. Susunod, isang grupo ng mga commuter sinusulong ang paggamit ng bisikleta kontra traffic. Isa sa mga taunang atraksyon tuwing Pasko sa Pasig ating sisilipin, ito ang Busina Balita sa CNN Philippines. Meron na kaming nakitang bike lane that will connect all the... Magpa-Facebook Live ba tayo? Hindi lang natuloy. May plan na. Meron na. Yeah, I think lang, sa mga riverbanks. No, even now. Ito lang. Okay, Facebook Live, eto kita tayo lahat. We'll be joined by Cycling Matters. Ayan, habang meron tayong konting time, paki-introduce lang yung sarili nyo sa Facebook Live. What is the group about? Hi, we're Cycling Matters. We're an online group of cyclists na nag-advocate, nagpo-promote and celebrate ng cycling. Okay, so mamaya kakausapin natin pa sila on air tungkol dun sa kanilang mga advocacy. So kung meron kayong tanong, pwede niyong ilagay dito sa ating Facebook Live. Carmen Asfrigeld is watching, Josefino Caliantes, Maria Greta Rosajo, Gaddafi, Andrew Cleland, si Richard Fernandez, yan mga nanonood sa ating Facebook Live. Kasama pa rin natin syempre si Asik Tim Orbos. Tatanungin din natin siya tungkol doon sa mga polisiya ng gobyerno tungkol dito sa mga sa mga cyclists, no? Kasi nagiging popular mode of transportation na rin siya dahil nga sobrang traffic. So ayun, so mamaya tatanong natin sila ng kanilang experience dito sa Metro Manila and kung paano pa mas mapapa-improve itong infrastructure natin, 'di ba, for the cyclists. So if you have questions for the group or if you have comments, pwede niyong ilagay dito sa ating Facebook Live. Okay na. So ang nasa akin yung parang biyahe ng Commonwealth to Timog, Tomas Morato, tama? Yes. Wala silang monitor, so hindi nila makikita yung material natin sa ano. Naku, titingin sila sa gilid. Okay. So hindi nila makikita kung ano yung ano natin. Yung ifa-flash na picture sa ano, sa screen. Oo nga, hindi rin pala makikita ni Tim yung ano, yung design nung ano. Bale, yun. Bakit pa sa akin? 15 seconds. Okay.
Kayo'y nakatutok pa rin sa Busina Balita sa CNN Philippines dahil sa lumalalang traffic, sinusulong ng ilang grupo ang paggamit ng mga maliliit na uri ng transportasyon katulad ng bisikleta. Pero maraming bahagi ng Metro Manila, wala pa ring bike lanes. Tatalakayin natin yan at iba pang issue kasama ang grupo ng mga siklista na Cycling Matters. Sila'y nagtuturo ng responsableng pagbibisikleta sa daan at mga benepisyo nito. Narito sina Jan Belmonte at King Fillard. Kasama din natin ang ating transportation policy analyst na si Tim Orbos. Okay, guys, pakikwento lang sa amin. Ano ba why did you decide to get into cycling? At ano ba yung challenges, ano yung experiences nyo? Well, for me, cycling, is fun. And it's so, marami siyang utility, maraming pwede paggamitan for fitness, for leisure, and also for transportation. Ako naman, nung 2016, dami ko na nagagastos sa Grab. Dahil travel Pareho ako tayo. Okay, from different places in Quezon City, mga client meetings, ganyan. Until sabi ko, tama na, I'll stop driving. I bought a bike. And then from there, I never really looked back. It just So, saan ka nakatira? Gano'n yung difference in travel time? Usually, I would travel from QC to Makati or Ortigas. Pag QC to Ortigas, that ranges from 25 to 35 minutes. QC to Makati, around 1 hour maximum. Dati, pag nagda-drive ka, Pag nagda-drive ako, minsan inaabot ng 2 oras from Katipunan Avenue to Ortigas, which is just 6 kilometers, 7 kilometers. pero ano yung challenges? Kasi ang isa sa nakikita ko, konti lang yung bike lanes. A lot of the challenges actually are very much man-made. So, yung mga challenges dyan are caused by, of course, perception, mindset, and nandyan din yung mga, of course, infrastructure, road safety, and hazards. And also the climate. Mindset. Bakit? Mindset, Oo. yes. Well, kasi right now, parang ano yung tingin ng mga Pinoy pag sa mga siklista, no? Pag nakikita natin sila sa daan, parang sino ba yung mga bike commuters? So parang may pagbisikleta, parang hindi siya nabibigyan minsan ng priority sa And daan. even respect, di ba? And By respect. the other. Exactly. Oo. Which is quite ironic kasi pag bata tayo, pinapagbisikleta tayo, bibilang tayong bisikleta. Pag tumanda tayo, nandun na yung mga, pag nilalapitan kami ng mga kaibigan namin, tatanungin nila, paano kayo nagbabike? Di ba mamamatay ka nun? Baka feeling ko mamamatay ako. So yung mindset has a lot to do with us doing Acceptance something also. about it. Oo. Doing something about the problem. Yung binanggit nyo yung pagiging dangerous. Kasi part yan ng kung bakit dangerous for for bikers, no. Pero anong experience nyo? How dangerous is it out there? Yung danger kasi, tulad ng sabi ni Jan, man-made siya, ang daming nagaganap, ang daming factor sa daan. Pero at the same time, maraming pwedeng gawa ng paraan. Maraming pwedeng solusyon na pwedeng subukan. Kung maayos lang yung solusyon na ginagawa halimbawa ng mga LGUs, sobrang lahat to masusolusyonan eh. Isa, nakita ko doon sa website nyo, and you have pictures, no, yung parang proposal nyo kung paano dapat yung itsura ng isang ideal na bike lane, and then you compared it doon sa isang not so ideal bike lane, no. Tim, can you explain to us kung ano yung policy sa pagtatayo ng bike lanes? Well, una-una, just to how important bikes are sa hierarchy ng mobility ng isang bansa as accepted by even the World Health Organization. Una tao yung naglalakad, mobility by walking, no, yung pedestrian as they call it. Susunod ka agad doon bisikleta, pinakadulon-dulo sa lahat na yan, kotse. So mabalik tayo, bike lanes, may pinasa na Bicycle Act nung araw eh. I think that was about almost 10 years ago. Hindi na-applyan. Dapat ngayon lahat ng kalye na tinatayo ng Department of Public Works at ginagawa naman nila tulad sa bagong C6, may bike lanes talaga, kasama dapat yon. Dapat ba talaga hindi siya sa sidewalk? Talagang may separate lane sa kalsada na dedicated for bikes? Well, maganda kung dedicated, but siguro to be practical, kahit naman magsama sila, pero kasi dito kahit nga yung naglalakad, wala rin eh. In Japan, yung naglalakad at saka yung nagbibisikleta, isang lane lang yan. So, Ito, nakikita natin yung pictures ng proposal nyo, no? Yung existing, can you tell us about that? Yan yung existing, di ba? Yeah. So basically, may 3 lanes for cars, essentially. But the thing is, pwedeng i-dedicate, hindi kailangan gumawa ng isa pang lane, ng additional lane. Pwedeng i-dedicate yung isang lane for pedestrians and for cyclists. Basically, gusto namin i-point out na yung paggawa ng bike lanes, hindi siya as costly as pag-add ng additional lanes for cars.
karamihan ng pwedeng gawan ng bike lanes ay andyan na parang magde-dedicate ka na lang. Pwede ba yun, Tim? O, pwede. In fact, nasabi ko nga sa kanila kanina, in 2016, na-identify na ng MMDA ang network of bike lanes that would connect the 17 LGUs. Nandun lang yun yung mga riverbanks. Kasi ang maganda sa kanya, manipis lang naman ang kailangan mo Nandun na yun, siguro within the next 2 years. Ayan pa yung isa nilang proposal dun sa mga bike lanes. Pwede ba sila dumaan sa, may pinagbabawalan ba sila like sa major highways or... Well, generally wala. Pero ang ano dyan, ang basic rule of thumb is kung meron ka sa isang lugar, there's a distance that you're supposed to be aware of, especially if you are with motorized vehicles. Of course, NLEX, yung mga tollways bawal sila. Siguro, tips na lang for the cyclists, no? Anong gear, anong importante na tandaan? Any of you can answer. Right. First, can I just mention na these are actually designs by people, not us. Okay. So, gusto ko lang Marami ng i-mention tao na na nag-iisip. Yes. Reimagining how we could shape our city into something that will benefit more people. Sila yung nag-offer ng solutions. Yeah. Okay, and then In gear na terms of lang. the gear? Reminder for the gear. Alright. Of course, standard gen helmet, bike lights for the front and rear. Yes. And proper preparation, know your routes, Okay. and make sure na it's a safe route for cycling. Okay, thank you very much sa ating mga guests sila Jan Belmonte at King Fillart, mga siklista ng Cycling Matters. At salamat din kay Tim Orbos, Transportation Policy Analyst ng CNN Philippines. Ilang linggo na lang ay Pasko na. Sa lungsod ng Pasig, pinailawan na ang kanilang Christmas Musical Light Tunnel. Makikita ang Instagrammable at makukulay na ilaw sa kalsada na talaga namang kaaaliwan ng marami. Samot-sari rin ang mga Christmas decoration na nakapalibot sa lugar. Bukod pa rito, asahan din ang iba't ibang musical numbers at pwede rin mag-food trip. Ang Christmas Street Musical Light Tunnel ay bukas sa publiko mula alas 6 hanggang alas 10 ng gabi at magtatanghal hanggang January 5, 2020. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin ngayong hapon. Ako si Ruth Cabal. Ito ang Busina Balita. Susunod na ang Traffic Center kasama si Sam Saduani. Sam, TGIF, kamusta ang traffic? Ruth, rainy Friday ngayong araw na to so asahan na mas matraffic pa ang mga kalsada ngayon. We bring you real-time road check. This is the Traffic Center on CNN Philippines. Let's get this show on the road by checking EDSA Guadalupe, a usual choke point in Metro Manila. Now, if you're on EDSA Guadalupe today, expect heavy traffic conditions if you're northbound to Shaw Boulevard. In Mandaluyong City, take a look at the right side of your screens. Vehicles here are bumper to bumper at the moment. And it's the same situation southbound to Hilpuyat Avenue in Makati City. Expect major delays. We're reminding motorists if your vehicle's license plates ends in 9 or 0, you're not allowed on roads covered by the number coding scheme, which is in effect until 8 this evening. Taking you further south to Parañaque City, you're looking at Dr. A. Santos Avenue. Once again, heavy traffic conditions. If you're heading to Sucat in Muntinlupa, take a look at the left side of your screens. Vehicles here are jam-packed at the moment. And it's the same situation heading to the Skyway ramp in Makati City. That's on the right side of your screens. Vehicles here are bumper to bumper as well. A passenger is making a complaint following the emergency landing of a Philippine Airlines flight in Los Angeles. Robini Martin says the airline made passengers wait over 2 hours for food and water after they deplaned. She adds that the airline booked her on a flight that will leave 2 days later, even though she was rushing home because her father had died. Sabi ko, siguro ililipat tayo ng ibang airline. Sinakay po kami sa bus. Pagkaraan hininto kami, wala naman pala. Pinag-ikot-ikot kami. Inabot po kami ng nakatayo lang doon. Inabot po kami ng alas 2:30 na. Sabi po namin, aba, ano ba mangyayari dito? Tubig man lang, hindi man lang kami mabigyan. Walang upuan, mga matatanda, hirap na. Gutom na po ako kami. Mag-check-in muna kayo sa hotel. Sabi ko, hindi ba ma'am, kaninang madaling araw, kaya ako nag-aano sa inyo, dahil patay ang tatay ko, gusto ko makauwi. Ngayon ka ako, hindi niyo ako mabigyan ng ano, paano pa? Ang aabot pa ba ako? Eh, binibigyan po ako nasa 24 pa. Ano pa ang magiging dahilan? Kailan pa ako makakarating? PAL's Boeing 777 Manila-bound flight made an emergency landing today following a technical problem.
It took off at 11:45 a.m. local time and managed to turn back to the Los Angeles International Airport and make a precautionary landing 15 minutes later. The airline assures that everyone on board the aircraft, 342 passengers and 18 crew members, are safe. No one was reported injured in the incident, and medical support was made available as needed. Food and hotel accommodations were also given to the passengers.